Magandang araw Pilipinas, bayan ngayon po ay Martes, ika-28 ng Marso. Kasapatan ng tubig sa nagpabadyang El Nino, update sa paglilinis ng oil spill sa Mindoro at paghahanda ng kaap para sa Semana Santa. Yan ang ating mga tatalakayin ngayong araw kasama ang mga kinatawan ng mga piling ahensya ng pamahalaan. Ako po si Audrey Goriseta at ito ang Public Briefing #LagingHandaPH. Alamin natin ang detalye tungkol sa paghandang ginagawa ng Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP kaugnay sa paparating na Semana Santa. Kasama po natin ngayong araw si Ginoong Eric Apolonio, ang spokesperson ng CAAP. Sir, magandang araw po sa inyo. Yes, magandang araw, Audrey. Yes sir, papalapit na po yung Semana Santa at inaasahan na naman na dadagsa ang mga pasahero sa mga paliparan. Kamusta po ang kasalukuyang lagay ng mga paliparan sa ating bansa? Ready naman kami sa mga event nito, talagang yung ating buong Pilipinas. 42 airports, commercial airports po yan. Yes sir, medyo hindi po namin napakinggan yung inyong pong kasagutan dahil nagkakaroon tayo ng konting technical problem. Maaari niyo po bang pakiulit ang inyong pong sagot kung kamusta na po yung paghahanda at kamusta na po yung mga paliparan sa ating bansa? Well, ready na po kami doon sa off-plan biyaheng Ayos 2023, Semana Santa. At yung ating pong 42 airports sa buong Pilipinas, yung commercial operating airports, ready na po yung ating mga tauhan doon sa mga nasabing paliparan para masilbihan yung ating mga mananakay dito sa mangyayaring holiday rush sa buwan ng Abril. Opo, pero unlike the previous years po, sir, sa nakalipas sa mga taon, nasa gitna po tayo ng pandemya at ngayon may pandemya pa rin pero mas maluwag na po yung restrictions. Ilang porsyento po ang inaasahan yung itataas ng bilang ng mga darating na pasahero na babiyahe ngayong Semana Santa? Well, base sa data noong 2021, 251,000 lang po ang gumamit ng airport, At nung last year po is 1.7 million. Inaasahan po namin lalampas tayo ng 2 million ngayon sa dami kasi ng mga pasaherong gagamit ng mga commercial airports ng CAAP. Yes sir, ano po yung mga ginawa ninyong paghahanda ng inyong tanggapan sa kasalukuyan upang masiguro na magiging maayos at matiwasay yung biyahe ng ating mga kababayan? Well, yun po, nagdagdag kami at nag-augment ng ating mga tauhan at cancel mo na yung mga leaves at nag-coordinate din kami doon sa mga operators ng airline dito sa ating mga paliparan. Magdagdag sila ng tao, especially doon sa check-in counters para hindi ma-inconvenient yung ating mga pasahero. Yung ating po namang malasakit help desk ay binabantayan po naman ng ating mga tauhan para kung sakaling may mga kailangan, yung ating mga pasahero, masisilbihan mo yung kanilang pangangailangan. Okay, sir, ano po yung mga operational measures ang ipapatupad ng CAAP sa pagitan ng mga panahong ito? Well, so far po, yung atin pong coordinated na po ito sa OTS, PNP ABSI Group, at yung mga airline concern, kaya nakahanda na po kami dito sa inaasahan nating pagdami ng mga pasahero itong papasok na Semana Santa. Yes sir, ano po yung mga hakbang na ginagawa ninyo para paigtingin naman yung seguridad sa ating mga paliparan para masiguro yung kaligtasan din ng ating mga pasahero? Nakikipag-koordinasyon po ba kayo sa PNP para sa karagdagang seguridad sa ganitong panahon? Yes, opo. Tama po yun. At may regular coordination but pag may mga ganitong event, talagang nagdadagdag at nagre-request kami sa mga ating airport partners like yung Office of Transportation Security, PNP ABSI Group, na magdagdag sila ng personnel dahil alam naman natin na napakaraming pasaherong darating at dadagsa sa mga nasabing paliparan. Well, sir, yung coordination ninyo sa iba pang mga paliparan sa bansa para sa preparasyon ng Semana Santa ngayong taon, kamusta po ito? Well po, ayos naman po yung 12 area manager centers namin sa airport. 42 po yung airports na commercially. Ready na at
po ay nagpapaganda din nating maayos at bigyan yung mga pangangailangan ng ating mga pasahero. Yes, sir. Sa usapin naman po ng terminal assignments, nakipagpulong na rin po ba ang inyong ahensya sa mga airline at mga stakeholders upang matiyak na handa sila sa pagbabago sa terminal assignments? Well, so far po kasi, yung terminal assignment ay mangyayari dito sa NAIA. No? Ang nag-manage po ng NAIA is Manila International Airport Authority. Ang sa kaapuyan ay yung airside lang po yung minamanage namin. Okay, bilang panghuli, sir, yung ating mga kababayan na nakatakdang bumiyahe sa Semana Santa, ang inyo pong mensahe at paalala? Well, dapat po sa pagkakataon ito, kailangan agahan nila yung check-in, mga 2 to 3 hours before the flight, nandiyan na sila para hindi sila ma-inconveniente. At kung kailangan nila ng asiste or tulong, may mga po doon sa mga airports nating help desk para ma-assistihan yung kailangan para sila mapaglakbay. Okay, sir, maraming salamat po sa lahat ng impormasyon. Muli ay ating nakapanayam si Eric Apolonio, ang spokesperson ng Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP. Sir, maraming salamat po sa inyo. Samantala, Korean Coast Guard Emergency Response Team nasa bansa na para tumulong sa nagpapatuloy na operasyon sa oil spill sa Oriental Mindoro. Ang detalye niyan ihati ni Patrick De Jesus. Patrick? Audrey, nagpulong ngayong araw ang Philippine Coast Guard at Korean Coast Guard Emergency Response Team patungkol sa oil spill sa Oriental Mindoro. Dito ay nagbahagi ng technical expertise ang Coast Guard ng Korea sa kanilang karanasan sa pagtugon sa oil spill. Dinaluhan ng pulong ng mga opisyal ng PCG sa panguna ni Commandant Admiral Artemio Abu. Ayon kay Abu, lahat ng kinakailangan tulong ngayon ay mahalaga, malaking bagay, miski galing sa ibang bansa. Eksakto isang buwan ng Audrey mula nang lumubog ang MT Princess Empress sa bahagi ng Nawan, Oriental Mindoro na nagdulot ng oil spill at nakaapekto sa maraming probinsya. Yan ang pinakuling ulat. Balik sa iyo, Audrey. Maraming salamat, Patrick De Jesus. Marami pa pong dapat abangan sa pagbabalik ng public briefing. #LagingHandaPH. Kaya natin to. Kaya natin to. PTV Crime Watch. Mga paalala laban sa human trafficking. Ang Anti-Trafficking in Persons Act ay batas na ipinasa upang wakasan ang human trafficking sa bansa. Layunin itong protektahan ang mga biktima, lalo na ang mga kababaihan at kabataan. Sa ilalim ng batas, bawal ang pagre-recruit, pagkulong at pagbabiyahe ng mga tao patungo o palabas ng bansa gamit ang pagbabanta, panlilinlang, pamimilit at pag-aabuso ng kapangyarihan para sila ay ipasok sa prostitusyon, sa pilitang pagtatrabaho, pangaalipin, pagbebenta ng human organs at iba pang uri ng pananamantala. Kumilos laban sa human trafficking. Alamin ang inyong mga karapatan at makipag-ugnayan sa mga organisasyon at ahensya ng pamahalaan na maaaring magbigay proteksyon. Huwag basta maniwala sa mga nag-aalok ng trabaho, lalo na sa text at social media, at i-report ang anumang gawaing kahina-hinala. Sama-sama nating supuin ang problema ng human trafficking. Sa mabilis na takbo ng panahon, mahalaga sa amin ang maihatid sa inyo ang pinakabago at makabulahang impormasyon. Mula rito sa Malacanang, Melalas Kinilala ni Pangulong Ferdinand inihayag ni Remulla ngayong araw 150 billion pesos worth of invested pledges. Kasama ang mga tapat nating tagapaghatid balita. Kahit saan, kahit kailan, kasama nyo ang PTV para sa bayan. Napakasarap sa pakiramdam yung tumutulong ka ng wala ka namang hinihintay na kapalit. Kaya po lahat nga po ng lumapit sa akin dito na hanap buhay, pinapasok ko po. Para lang po kami may maibigay ako sa pamilya ko, may masuporto po ako kahit kaunti.
Kahit po ganyan siya, agresibo po siyang pumasok. May nagsabi nga po sa akin, huwag na daw pong paaralin kasi ganyan daw po siya. Hango sa kwento ng mga totoong tao. Ang tahanan ng mga dekalidad na dokumentaryo. Public Eye. Tuwing Martes ng gabi sa PTV. Kapag lumilindol, mag-duck, cover and hold. Huminahon at humanap ng matibay na bagay na magsisilbing panangga sa posibleng pagbagsak ng debris. Magtago at protektahan ang sarili. Kumapit ng mahigpit at hintaying matapos ang pagyanig. Sa panahon ng kalamidad, dapat laging listo. Patid sa inyong mga konkretong impormasyon at serbisyong may aksyon. At muli, ang tunay na malasakit ay laging at work. Sa pabago-bagong panahon, maging listo dahil ligtas ang may info. Balanseng balitaan at napapanahong talakayan. Sentro Balita. Lunes hanggang Biyernes, 1:00 ng hapon. Sa PTV. Sa mabilis na takbo ng panahon, mahalaga sa amin ang maihatid sa inyo ang pinakabago at makabuluhang impormasyon. Sa buong Europa, mahigit sa... Iginiit naman ng Department of Education na... Napagkasunduan ng Department of Agriculture. Kasama ang mga tapat nating tagapaghatid balita. Kahit saan, kahit kailan, kasama nyo ang PTV para sa bayan. Babae ka. Taglay mo ang lakas at kakayahan na itaguyod ang sarili, ang pamilya, at ang bayan. Hangad ko na ika'y mabigyan ng patas na laban para kailanman wala nang katulad mo ang maiiwan. Kaya natin to. Kaya natin to. Bayan, nagbabalik po ang public briefing. Alamin naman natin ang mga paghahanda ng Local Water Utilities Administration o LUA kaugnay ng nagbabadyang El Nino sa bansa. Para sa detalye, makakapanayan po natin si Atty. Vicente Homer Reville, ang administrador ng Local Water Utilities Administration o LUA. Attorney, magandang araw po sa inyo at welcome po sa public briefing. Magandang umaga, Audrey, at sa lahat ng sumusubaybay sa ating programa. Ayon po sa Pag-asa, may nagbabantya pong water crisis sa bansa dala ng El Nino. Ano po yung opinyon ng inyong tanggapan tungkol sa kasapatan ng tubig sa bansa sa kasalukuyan? Dineklara ng ating mahal na presidente na meron talaga tayong critical na level ng ating crisis dito sa water crisis natin sa Pilipinas. At ito ay tinatawag natin na El Nino-driven crisis. Dahil ngayon ay summer at sigurado tayo na halos wala ng ulan at kailangan ng ating bayan ng mas marami pang sources ng tubig. Kaya panawagan ng ating mahal na presidente na dapat ay bigyan natin ng tuon ang pag-conserve ng tubig para sa ating bayan. Okay, sir, ano po yung mga preparasyon na isinasagawa ng LUA para masiguro na masusolusyonan kaagad yung water crisis kung sakaling mangyari po ito? Kasama natin lahat ng mga stakeholders sa pribado at sa pampubliko at sa It's the Whole Nation approach na tayong lahat po dito ay kailangan magkaroon ng tinatawag natin na conservation program para sa ating water resources. Dahil po ang ating bansa ngayon ay masasabi natin na ngayon pa lang itong buwan na ito ay nakikita na natin na nararamdaman na natin ang pangangailangan ng ating tubig, lalo na sa ating may epekto ito sa ating kalusugan, sa ating ekonomiya at sa ating agrikultura. Okay, sir, may mga paghahanda bang ginagawa ang LUA para maantabayanan po yung posibleng epekto ng El Nino o itong tagtuyot sa mga probinsya? Ngayon, ang LUA bilang pangunahing administrador ng lahat ng mga water districts
tayo po ay gumagawa ng programa ng Save Water Advocacy Program para ipaabot sa ating lahat ng mga kababayan, sa ating mga water districts, sa ating mga tahanan, sa ating mga local government units na tayo ay dapat mag-conserve ng ating mga tubig. At isinusulong din po natin ang ating tinatawag na PBBM program. Patubig para sa buong bayan at mamamayan. At ito yung mga programa natin ng infrastruktura na ating sisiguruhin na mas maraming sources ng patubig dito sa ating bayan at bibigyan po natin din ito ng mga technical support para maniguro tayo na yung ating mga napaka-importante resources ng tubig ay ating natutugunan. Ngayon, nag-celebrate po tayo ng World Water Day nitong March 22, no? Kamusta po ang inyong pag-attend sa UN Forum on Water? Sino-sino po yung iba pang mga ahensya na kasama niyo dito? Nag-attend po tayo ng World UN Forum for the 2023 last March 22 to 24. Kasama po natin ito, this was led by our DNR Secretary Tony Yulo Loizaga. Kasama po natin dito ang lahat ng ahensya ng gobyerno. Kasama po natin ang mga sa DNR, mga sa DFA, kasama natin sa DOF, kasama natin yung NEDA, kasama natin yung iba pa natin kasama sa MWSS at sa NHA. At syempre yung luwan nandun. Ating pong nagsama-sama tayo para ating ipapaniguro natin na ang ating bansa should be sustainable, should be environmental friendly, at we have to conserve our precious resources of water at para sundin din natin yung tinatawag natin na development goals sa United Nations. Ang importante po ditong talakayan ay may tinatawag kami na no one should be left behind. Wala dapat na maiiwan, lalo na sa ating napaka-importanting resources ng patubig. Pero attorney, may mga naresolba bang mga problema o issue tungkol sa tubig at ano po yung action plan para sa ating bansa? Sa pagtugon po sa panawagan ng ating mahal na Presidente, President Ferdinand Marcos Jr., gusto po ng ating mahal na Presidente na i-align natin at i-harmonize ang ating lahat ng mga water stakeholders in the entire country, pati na rin yung ating sanitasyon. Ang gagawin po nating pagtugon dito ay magkaroon po tayo ng paggagawa ng mga opisina, Water Resource Management Office, at baka rin pumunta rin tayo sa panawagan na magkaroon din ng Department of Water. Okay, sa nagdaan din pong Water Expo, no, na dinaluhan mismo ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ay nasaksihan niya yung mga bagong technology mula sa iba't ibang mga bansa na makakatulong na maibsan yung kakulangan ng tubig sa ating bansa. Ano pong masasabi niyo dito sa mga teknolohiyang ito at applicable po ba sa Pilipinas ito? Ang napakaganda po ng ating nangyari sa conference na yon. At kami po ay nagmo-monitor, kasama natin ang ating buong delegasyon galing sa UN at nakita po natin na marami pong technology kahit dun po sa UN, kami din po ay naging saksi po sa mga bagong teknolohiya. Kailangan po kasi natin na yung ating water resources should properly be harnessed. Ibig sabihin, pareho po ng bansang Israel, wala po silang halos masyadong tapon na tubig. 90% ng kanilang patubig ay bumabalik. Kumbaga recycled nila. At alam naman natin na ang kanilang bansa ay wala masyadong ulan. Tayo dito sa Pilipinas, napakarami po nating ulan sa isang taon. At marami po silang ginawang mga technology na pwede nating i-apply dito sa ating bansang Pilipinas. Pareho ng desalination, pareho ng paggagawa po natin mga catchment dams at ini-ensure natin na marirecycle natin yung ating tubig at hindi ito masasayang. Okay. Sir, ano naman po yung posisyon ng luwa patungkol dun sa may itinataguyod ng Pangulong Marcos na Department of Water Resources o Water Resources Management Office? Kami po ay nakikiisa at sumusuporta sa tugon ng ating mahal na Presidente na magkaroon ng alignment at magkaroon ng harmony ang lahat ng mga water stakeholders ng opisina. At kung mangyari man ito, ay aalamin natin yung bawat role ng bawat isa sa pampubliko at sa pribado. Importante po ito para ang ating bansa po ay merong isang comprehensive
program for the water plans for the entire country. Pero sir, ano po yung sa tingin ninyo na benepisyo ng pagkakaroon ng Department of Water? Ito po ba yung sagot sa kakulangan ng tubig sa ating bansa? Isa lamang po ito sa mga sagot sa kakulangan ng ating bansa. Ito ay magiging isang ahensya ng gobyerno na magkakaroon lamang ng tinatawag natin na alignment of all our efforts and all our governance for our country. Pero po, kung masasabi po natin, ang importante dito ay tayo bilang mga Pilipino, tayo ay magkaroon ng guidance through that Department of Water kung paano natin iayusin pa yung ating management sa ating water and sanitation para matugunan natin ang mga issue hindi lamang sa environment, kung hindi para rin sa ating kalusugan, sa ating ekonomiya at sa ating agrikultura. Okay. Sir, ano po yung mga hakbang o programa ng kasalukuyang ipatutupad ng inyong ahensya para mabantayan po yung presyo ng supply ng tubig doon sa mga malalayong probinsya o sa mga malalayong bayan sa ating bansa? Audrey, sa kasalukuyan, meron po tayong 532 na water districts throughout the country. Ito po ay nasa about 997, nandun po sila sa 997 local government units na mga towns, mga probinsya at mga syudad. At milyon-milyon pong Pilipino ang nakikinabang po dito at syempre lahat po dito ay nakatingin lamang sa mga magiging epekto kung may mga tariff increases o rate increases. Kami po sa LUA bilang ahensya na in charge sa rate tariff increases, tinitingnan po natin yung present conditions ng ating bayan. Kailangan po, ang importante sa lahat, there must be a genuine public hearing. At siyempre, ilalagay natin sa ating programa na kailangan it should be socially acceptable to the people, economically viable, babaan dapat yung mga non-revenue waters, o wala dapat mga leak, walang pagsasayang ng tubig sa mga water districts. At kailangan malakas yung kanilang relationships and institutional building sa kanilang mga water districts. At sisiguruhin po natin na dapat ang isang water district ay natutugunan ang pangangailangan ng kanilang mga consumers at sila dapat ay sana ay mabigyan ng 24 hours na serbisyo sa patubig. Okay, so ano po yung posisyon ng LUWA tungkol sa pagsasapribado ng pangunahing water provider sa ating bansa? Ang ating water resources in the country, it should be inclusive. No one should be left behind. Public and private. Kami po sa LUWA, ang ating pong ahensya ay isang GOCC or Government Owned and Controlled Corporation. Pwede ng mga water districts, mga GOCC din. At lahat po dito ay kami bilang sa gobyerno at sa pribado, kailangan tayo nagkakaisa para sa pag-manage ng ating water resources. Pwede po ating pagkakatandaan na water is imbued with public interest. Hindi po ito dapat puro lamang sa profit. This should be imbued with progress as an issue. And at the same time, this is a human rights issue at the same time. So kailangan po pagsasama-sama po natin yung lahat, looking into those issues para po tama yung pagsasama-sama ng mga water districts na at the same time sa public and sa private providers ng patubig sa ating bansa. Okay, sir, bilang panghuli po, ano po yung dapat asahan ng ating mga kababayan sa LUWA? Ang ating ahensya po sa LUWA, kami po ay nananawagan sa inyong lahat na magkaisa po tayo para ating pong bigyan ng pansin at ating pong bigyan ng sapat na pagsusuporta sa pagko-conserve ng ating water resources na napaka-importante po sa ating bansa dahil lalo na dito ngayon sa panahon ng krisis. Kami po sa LUWA, kasama niyo po ang mga water districts. Kami po ay maniniguro na mapagsilbihan ang ating bansa, siyempre sa pangunguna ng ating mahal na Pangulo, President Ferdinand Marcos Jr., na mabigyan ng tamang programa ang ating mga patubig sa ating buong bansang Pilipinas. Meron po tayong tinatawag na PBBM program na ito ay ang patubig para sa buong bayan at mamamayan. Sa inyong lahat,
Maraming salamat at magandang umaga. At maraming salamat din po sa lahat ng impormasyon na ibinahagi niyo sa amin ngayong umaga. Maraming salamat po sa pagsama sa amin. Attorney Vicente Homer Reville, ang Administrator ng Local Water Utilities Administration o LUA. Ingat po tayo lagi, sir. Maraming salamat po. Samantala, manghingi naman tayo ng update at impormasyon sa isinasagawang cleanup ng oil spill sa Oriental Mindoro. At ugnay nga po niya, makakapanayan po natin si Mayor Jennifer Cruz, ang alkalde ng bayan ng Pola sa Oriental Mindoro. Magandang umaga po sa inyo, Mayor. Magandang umaga po. Magandang umaga po. Yes, Mayor, isang buwan matapos ang paglubog ng MT Princess Empress, kamusta po ang kabuang sitwasyon ng oil spill dyan sa may inyong lugar? Right now po, medyo okay na. Kumukunti na po yung tarballs na nakakarating po dito sa Dalampasigan. At mas nagiging okay na po. Okay, sa kasalukuyan po, ilang mangingisda at pamilya na ang naitalang kumpirmadong naapektuhan ng oil spill? Ang ating pong naapektuhan is 4,800. Ang ating pong fisher folks ay 1,700. Pinaman po lahat yun ay nasa shoreline. Bawat pamilya po na yun ay nakatira sa ating shore, malapit po dun sa tabing dagat. So, yun po yung mga pamilya na umaasa sa ating karagatan at umaasa sa kanilang hanap buhay na gagaling doon na dapat po natin bigyan pansin at ayusin na ngayon kung ano ang may tutulong namin sa livelihood programs po. Okay. Mayor, pagdating naman po sa pamumuhay ng ating po mga kababayang mangingisda dyan, apektado po ba yung industriya ng pangingisda at bentahan sa inyong bayan ngayong may banta ng oil spill sa inyong katubigan? Oo, kasi sobrang affected po right now. Kasi yung mga magtitinda natin ng isda, syempre kukuha po yan sa ibang lugar. Yun yung problema natin kasi nagmamahal, pamasahe, and all that. Nagmamahal din po yung karne. So, ano po yan na domino effect? Anong mga hakbang ang inilalatag ng inyong lokal na pamahalaan para magkaroon ng alternatibong hanap buhay yung mga kababayan nating mangingisda na lubos na naapektuhan po ng oil spill? Actually, right now po, working on something na parang sustainable livelihood programs, yung mga pag-culture, halimbawa ng isda, kung paano. Pero kailangan kasi ng puhunan doon Kaya kailangan natin sustainable programs na livelihood para sa mga nasa tabing dagat fisher folks. Para hindi naman every now and then, hingi tayo ng tulong sa national. Siguro isang bultuhan lang na tulong para maibigay sa ating mga fisher folks. Para doon na lang din tayo mag-aasikaso at babantayan kung paano ibibenta at sikita yung ating mga fisher folks na nawalan ng trabaho. Okay, Mayor, ano naman po yung mga pag-usad sa usapin ng kasong isinampa ng inyong munisipalidad sa kumpanya nitong MT Princess Empress? May estimate na po ba na posibleng halaga ng multa para sa danyos na naidulot nila sa inyong katubigan at para na rin sa inyong mga mamamayan? According po sa DOJ Secretary natin, meron na po silang estimate ng damage sa kalikasan at sa karagatan. Meron na po tayong pag-uusap sa fisher folks kung magkano damage for 6 months. And meron na po tayong pag-uusap sa mga resort owners kung magkano ang kinikita nila per day. At din sa malalaki na fisher folks natin na may ari ng bakulong, na-estimate na po natin kung magkano yung danyos na kailangan i-charge doon sa pagpapile ng case against sa may-ari po ng bakulong. Muli nakasama po natin si Mayor Jennifer Cruz ng Pola Oriental Mindoro. Mayor, maraming salamat po sa inyo. Salamat, sir. God bless po. God bless din po. Samantala, dumako naman tayo sa Palasyo ng Malacanang para sa press briefing. Panoorin po natin ito.
Good morning, Malacanang Press Corps, and welcome to our press briefing this morning, March 28th. President Ferdinand R. Marcos Jr. presided over the sectoral meeting this morning. Tinalakay dito ang proposed merger of Land Bank of the Philippines and the Development Bank of the Philippines. The proposed merger aims to have a more robust and competitive bank that will provide better and more accessible financial services for Filipinos. Aside from this, the updates on the proposed military and uniform personnel pension reform was also discussed. And to give us more details on this, kasama natin ngayon si Finance Secretary Benjamin Diokno. Good morning, Sec Diokno. Thank you. As mentioned earlier, two topics were taken up today, both what I consider game-changing. No? The first one is the merger of the Development Bank of the Philippines and the Land Bank of the Philippines. By merging the two, it will now become the #1 bank in the Philippines, okay, ahead of Banco de Oro in terms of asset. Now, the President expressed the desire to merge the two to make it the biggest bank in the country because of the recent financial developments abroad. No? And that's really the best practice. The biggest bank usually is owned by the state globally. Now, he expressed concern that in the process of merging, that none of the services provided by either bank will be lost. And we assured him that with the merger, because both the Land Bank and DBP are universal banks, they do almost the same, right? Except that one is focused on agri, the other one on industrial projects. But they do practically the same, and that as a result of the merger, there will be savings, and the merged bank will be stronger. And in fact, one likely outcome of this is that maybe the interest rate that they will charge will be lower than either of the two at the moment. Now, in terms of number of branches, right now, let me well, where's that? Okay. Slide 14. Do you have that? No, I have it here. I'm sure. Between the two of them, of course, as you know, the Land Bank is the bigger bank, right? It has how many branches? Land Bank has 752 branches at the moment, and the Development Bank of the Philippines has 147 branches. Now, we mapped them, and maybe as a result of the merger, only 22 branches of DBP will be retained, and that the plan is that Land Bank will have a branch in all LGUs in the Philippines. Okay, it could be a combination of light branches or big branches, ATMs, etc. Okay. Now, ang advantage nito talaga is that we will be able to save a lot of money for the national government. We estimate that the savings will be in the neighborhood of, at least for the first year, around, let me be more precise, 5 billion. Let me see, okay. The projected operating cost savings due to the merger could reach at least 5.3 billion per year.
So for the next 4 years, at least 20 billion, okay? And this is even understated because this does not include revenues that can be derived from the sale of redundant assets of DBP's various properties, such as its head office in Makati, a property in BGC, various branch properties, equipment, and licenses, and income that can be derived from the proceeds of such sale. Okay? So any question on the first topic? None? No question? Let me go to the second topic, which is, again, this is another game-changing reform. I said this is more complicated than the first topic because I told the President, your predecessors have decided to kick the can down the road. They don't want to address this. I usually call this the elephant in the room. Nobody would like to touch it, and they simply ignore it. And this is the military and uniformed personnel pension reform. Okay. So we met with DILG Secretary Benhar Abalos and DND Secretary Galvez. And let me describe to you the present pension system. No? The pension system covered by this are those from the Armed Forces of the Philippines, the Bureau of Jail Management and Penology, the Bureau of Fire Protection, the PNP, the Philippine Public Safety College, the Philippine Coast Guard, and the Bureau of Corrections. Now, the current pension system is like this. Now, it's fully funded by the national government. In other words, it's appropriated annually in the budget, but there's no contribution from the retirees. Okay, you have a kind of, that's a unique kind of pension system. Right now, I think it's in the neighborhood of around 120 to 130 billion pesos in the 2023 budget. The MUP pension is automatically indexed to the salary of the personnel of the same rank. In other words, if you are a retiree, if you're a general getting X amount of money, if the salary of the incumbent is doubled, you get your pension doubled also. Okay. Third, when MUPs or military uniform personnel retired, they're given one rank higher. Okay, granted one rank higher. And so pension can be received after 20 years of service with no minimum pensionable age. So some of them, they get recruited at the age of 20, so they can already retire at the age of 40. Okay, and you know how long their lives are, right? The military people, they live longer than us. Okay, some at the age of 90. Okay, so they retire at 40, they get their pension up to age 90. Isn't that ridiculous? Okay, so we want to reform them, and right now the situation is so bleak. For example, that if you compare the current operating expenditures or maintenance and operating expenditures of the whole AAFP and the capital outlays, so the money they buy for airplanes, etc., etc., it is actually much less than the amount of pension that we are allocating for the retirees. So there will come a time when the current budget will only be about one-third or one-fourth of the money that we're paying for the pensioners. Okay, so we have to really address that issue. It's not sustainable. And I said if this goes on, there will be a fiscal collapse. So what are the major recommendations? Again, let me compare. You have three groups of people: the military uniform personnel, you have the private sector, the SSS, those who retired under SSS, and those who retired under GSIS, government workers. The average monthly pension, this is monthly,
of a military personnel is 40,000 pesos. Compare that to what an SSS retiree gets. It's 4,528. Okay? And what a GSIS personnel get, 13,600. So that the pension that is received by a military pensioner is 9 times higher than the average pension of a pensioner under the Social Security system and 3 times higher than the average pension under the government service insurance system. So we have 4 proposals. Number 1 is for the reform to apply to all active personnel and new entrants. So once the new system is adopted, all those who are in active service and the new recruits will have to pay their way, right? No longer free, okay? Number 2, removal of automatic indexation of pension to the salary of active personnel of similar ranks. So let me repeat that. Removal of automatic indexation of pension to the salary of active personnel of similar rank. And third, the military uniform personnel will receive their pension starting at 56 years old. Okay? Or now it's now adjusted to 57, okay, 57 years old. And number 4, mandatory contributions will be required for active personnel and new entrants, similar to the GSIS pensioners. Okay? So, any questions? Okay. Job Manahan, ABS-CBN. Hello po, sir. Good morning po. Sir, dun sa 4 na option na binigay nyo, saan po daw mas leaning si Secretary Galvez? So there's unanimity that we talked with them, with Secretary Galvez, we talked to Secretary Benhar, Abalos, and they are generally agreed with all the 4. Siguro meron lang sa question dito sa number 3. Kasi right now, I think ang optional retirement is after serving for 20 years, no? Gusto niya sana siguro gawin na daw na after 25 years yung optional retirement. But he will consult with the military personnel on this, no? But in general, the whole cabinet or the whole those who attended the meeting are in agreement with measures 1, 2, 3, and 4. Okay. Pahaba lang po, sir. Doon naman sa merger, sino po yung clarification na po, sino yung surviving entity, Land Bank or DBP po? Definitely Land Bank, no? Kasi Land Bank is, I think, at least 4 times bigger than the DBP, and that the existing board of Land Bank will survive. Okay. Okay. Chona Yu, Inquirer Radio. Sir, just a quick follow-up on Job's question. How about the President? Is he inclined to approve your recommendations dun sa military retirement? Yeah, he's part of the decision-making. Lahat doon, okay sa kanya yon? Okay sa kanya yan. Okay. Eden Santos, Net 25. Secretary, good morning po. Regarding po dun sa magiging contribution ng mga active military personnel and yung mga new entry recruits. Recruits. Magkano po yung magiging monthly contribution nila, if in case? Usually, ang contribution will depend on your salary. Okay? Siguro, meron sa ditong number magiging gradual yung hindi naman immediate na katulad ng government workers. So, for the first 3 years, ang contribution nila is 5% of the salary. And then, ang contribution ng national government will be 16%. And then, for the next 3 years, it will be increased to 7%, so from 5 to 7. And then, yung NG share naman will decline to 14. Kasi ang ito is 21 I think that's the contribution of government workers. And then, years thereafter, the MUP share will be increased to 9.
and then NGCR to 12. Okay, so gradual yung Secretary, alam naman po natin na marami na rin mga ganyang recommendations before. Pero ito po bang magantong reforms kailangan pang dumaan sa Kongreso? Kailangan dumaan sa Kongreso. So, in-approve ni Presidente ito, and we will push this to Congress. And we are already talking to some people in Congress who will push this. Okay. Yun po kasi nagiging problema before kaya hindi po natutuloy yung... Minsan nga hindi na nakakarating sa Kongreso. Dito na-stall pa lang sa administration pa lang. But the President is recognizing the need for this. No? Talagang ipupush niya. Okay? Hindi po kaya natin, maging reason para yung mga military personnel natin, yung mga sundalo ay ma-demoralize or hindi naman. umalma, mag-a-class? Hindi naman. Kasi as you know, recently, noong 2018, dinoble yung sweldo nila. Di ba? So, and kaya nga gradual yung contribution nila from 5 to 7 to 9. Di ba? And so, I think naintindihan din nila that they have to, again, cooperate with the rest of society. No? Otherwise, magbo-blow up talaga, magbabalon talaga yung deficit natin. Okay. Heidi Sampang, FEBC. Heidi. Morning, sir. Doon lang po sa merger ng Land Bank at PBP, meron po bang mawawalan ng trabaho? At may estimate po ba tayo kung ilan ito at kung meron pong package na i-offer po sa kanila? Thank you, sir. Definitely, may mawawalan. Okay? Kasi there's redundancy. No? And then marireduce yung number of branches. But there's usually a package naman, voluntary. And then they can choose to retire. Since they are government official, they can retire under GSIS, or we will offer an attractive package for those who will be separated. Okay? May estimate tayo, sir? Wala pa tayong estimate at the moment. Okay. Sir, mga kailan po kaya yung parang full effectivity ng merger? It's too early to say, but I would think before the end of the year. Okay? Thank you, sir. Maurice Umali Tima, GMA7. Sir, just a follow-up on the merger. Correct me if I'm wrong, but this proposal has been approved in the previous administrations. Yeah. But for those administrations, it has not been implemented, and there are anxieties raised over this merger. So, what made you finally make the president approve this, and what are the reasons exactly to be able to, or what are your responses to the anxieties that are being raised over this merger? As you know, this merger has been approved during the time of Pinoy, okay? President Aquino. No, President Aquino, through the government of GCG, no? Through GCG. It was not implemented. It was taken up during Duterte's term. It was also not implemented. So, but given what's happening now globally, you have banks which are now being closed, right? For example, Credit Suisse. Who would have thought that Credit Suisse will go under? So there's really a strong need for solidifying the government bank. We're not saying that DBP or Land Bank they have problems. Okay? Yung sinasabi nga nung argument ng DBP, why fix if there's no problem? Hindi naman broken. We're not saying that the current system is broken, but as policymakers, we have to constantly seek better ways of doing things, no? Especially if we want to improve the performance of particular government agencies. So, yun lang naman. And this is also consistent with our right-sizing. No? That's the focus also of the president, right-sizing the bureaucracy. Because if we are able to do that successfully, then we'll have more money for really essential projects like healthcare, education for our people, and infrastructure. So, yan. Okay? Sir, one last regarding naman the issue on the pension. Because you mentioned that it still has to go through the Congress, and in the past,
talagang hindi rin umaabot halos sa Kongreso. So meron po ba tayong ibang plano kung sakaling hindi na naman ito ma-approve? Because you mentioned a while ago na talagang malaking ikakalugi na kung hindi ito maipatupad pa. I think President Marcos Jr. is in a best position to push through with this reform. As I mentioned, his predecessors simply kicked the can forward, right, without success. Why did I say that? Remember that he is, I think, the first president who was elected by a significant majority, right? 60%. Yung ibang presidente, they were only elected by 25% because of the number of candidates, di ba? So he really has this very strong support, and he's willing to spend his political capital for this because nakikita niya na pag hindi niya ginawa to, there will be a fiscal collapse in the future. Secondly, Mr. Marcos also has very strong control of both houses of Congress. So it's going to be less problematic for him to push forward such a major reform. Okay. Harley Valbuena, DZME. Hi, good morning. Sir, the Congress already ratified the bill amending the fixed term of military officers. So if this bill becomes a law, do you believe, sir, that this will become a hindrance or a factor for the implementation of the military pension reform if this pushes through po, sir? Absolutely not. That's separate. That's a separate issue. Okay, thank you. Okay, Alvin Baltazar, PBS. Secretary, magandang umaga po. Secretary, doon sa mga mawawalan ng trabaho, doon sa merging, paano ba yung magiging proseso doon sa notification para doon sa mga hindi papalarin? At will you go over the records kung sino yung mga malapit na mag-retire para at least medyo magaang sa loob nila yung ano? This, as in any merger, etc., there are some who will be affected, right? Or, for example, in any reorganization, there are people who will be affected, and that's why we provide a very liberal separation package. Okay, so they can use that, they can invest it, right, in new business if they want to, or they can live on it but we are doing this for the greater good, no? Kasi ayaw mo naman to employ people who are not doing anything, right? And there are benefits for example, if there's branches that you need to collapse, why not collapse them, right? So there are efficiency gains to be made, and this will benefit the whole country. Secretary, follow-up lang po. Sabi niyo po, i-implement yun before the end of the year. So, kailan po tayo magsisimulang magbigay ng notification? I'd say that the merger will take effect before the end of the year, so meron naman transition period yan. No? So, I don't know when, no? Kung kailan sila magbibigay notification. Siguro, siguro mga X number of days after the merger is formalized, no? Then you'll be notified. Okay. Okay. I believe that's the last question. Or do you still have time for more? Sure. Okay, one more. Chona Yu, Inquirer Radio. Sir, in 2016, the President opposed the merger of DBP and Land Bank. 2016? Saying na... Who's that? Who's the President at that time? President Marcos, he said na oppose siya dito kasi it will deprive farmers sa access sa agricultural bank. Why the sudden change of... I don't, personally, I don't. Is that on Sa Senate po, nasa... 2016? 2016. When he's running for Vice President. Nag-change talaga yung ano niya kasi given, sabi ko nga, yung international developments, di ba? Big banks are folding, etc. Plus, he hasn't changed his mind since he was elected president. I know that he was for this proposal. Okay. Okay. Thank you. Isa na lang, sir. Sa water crisis, sir, ano po ba ang ginagawa, magkano ang budget allotted for El Nino preparations ng government? Siguro si Secretary Pagtangano kausapin okay. natin. No?
Thank you so much, Secretary Jokno, for briefing us on the proposed merger of Land Bank of the Philippines and Development Bank of the Philippines, as well as the proposed military and uniformed personnel pension reform program. Thank you very much. Have a good afternoon, everyone. Thank you. Nagbabalik po ang public briefing, hashtag Laging Handa PH. Tiniyak ng Department of Labor and Employment ang patuloy na pagtulong sa mga apektado ng oil spill sa Oriental Mindoro at mga kalapit na probinsya. Ayon kay Labor Secretary Bienvenido Leguesma, nasa 19,000 manggagawa ang apektado ng oil spill, kaya agad na nagbigay ng assistance ang ahensya sa pamamagitan ng Emergency Employment Program. Nagsagawa ng DOLE ng profiling sa oil spill affected workers kasama ang ilang ahensya ng gobyerno. Samantala, magbibigay naman ng skill training at TESDA sa mga apektadong manggagawa para malaman kung anong klase ng trabaho ang maaari nilang pagkakitaan pansamantala. Kailangan tulong-tulong at nakikita namin kung anong ginagawa nila, sinusundan namin, because at the end of the day, it should not merely be temporary employment but sustainable employment or livelihood. Bago yung temporary employment, kailangan matrain din yung ating mga kababayan sapagkat after ng temporary employment, kailangan magkaroon ng trabaho yung ating mga kababayan. Sa punto pong ito, dumako naman tayo sa lungsod ng Davao kung saan isang programa ang inilunsad para protektahan ang mga kababaihan kaugnay ng tumataas na kaso ng rape doon. Alamin natin yan sa report ni Julius Pacot ng PTV Davao. Base sa datos mula sa Davao City Police Office o DCPO, umabot sa 144 na kaso ng rape ang naitala ng lungsod ng Davao noong taong 2022. Kaya naman upang mapigilan ito, kahapon ay inilunsad ng DCPO kasama ang iba't ibang sektor ng lungsod ang programang Oplan Kilos o Kababaihan, Kabatanunan, Kalalakinan, Giya laban sa pagpanglugos. Sa ilalim ng nasabing programa ay magsasagawa ng mga lecture sa mga barangay kung saan mataas ang kaso ng rape. Ang lecture ay pangungunahan ng DCPO kasama ang lokal na pamahalaan, akadim at simbahan. Dito tatalakayin ang mga dapat gawin ng isang individual upang makaiwas na mabiktima ng rape. Ayon naman kay DCPO Director Police Colonel Alberto Lupas na kinakailangan nila ang kooperasyon at tulong ng komunidad upang mabawasan at tuluyan ng mawala ang rape cases sa lungsod. Be subjected to so many seminars, mga parang mag-aral sila. Tuturuan sila ganon, then some other things na iano ng city. Then we'll work together with yung mga nasa barangay na mga natin mechanism. So palakasin natin and hopefully yun yung expectation natin na bababa ito. Umani naman ang suporta mula sa iba't ibang sektor ang paglulunsad ng Oplan Kilos program sa komunidad. At bilang pagpapakita ng kalang suporta ay pumirma sa isang commitment wall ang mga partner agencies at organizations. Mula dito sa PTV Davao, Julius Pacot para sa Bayan. Maraming salamat po sa ating mga partner agency para sa kanilang suporta sa ating programa at maging ang kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas o KBP. At dito na po nagtatapos ang ating programa sa araw na ito. Magkita-kita tayong muli bukas. Ako po ang inyong lingkod, Audrey Goriseta. At ito ang Public Briefing, hashtag Laging Handa PH. Kaya natin to. Kaya natin to.